ang masasabi lang natin eh, kung maaari naman, yung mga miyembro ng kongreso, bago naman kayo maghahin ng batas, better be sure, nag-research muna kayo. Ang kaya niya. Meron ng Republic Act 4579, exempting yung mga natatanggap ng mga atleta. Art Republic Act 7549 ito ah. Ito, 1992 pa ito ginawa. Lahat ng tinatanggap ng mga atleta, pag mo lang, gaya ng mga, parang ano eh, reward, million-million, mga pera, tax exempt, hindi nila magbabayad ng buwis. Pati nga yung mga donor, eh, pwede nilang i-awas sa gross income nila hindi rin sila mag, ano, na, ng buwis. Eh kaya naman natin diniskas yung kahapon, eh kasi, bakit pa, para nagsayang lang ng oras itong mga ito? Na, na, basa natin sa si dyaryo isang araw, eh, nasa, tapos na raw sa ganitong committee, ganitong level, teka muna, eh meron naman, meron nang ginawang buwis 1992 pa eh na tax exempt at ng mga tinanggap ng mga atleta sa mga international or local competitions. Eh parang hindi alam ng no, mga authors ng bagong batas. Ano kala nila? Gagawin daw nilang exempted. O, kaya, mag-research muna. Tinitingnan ko yung batas, applicable sa lahat eh. Wala akong nakita na ano pang pwede nyo idagdag. Oh, anyway. Teka muna. Ito namang KMU. Eh, nanawagan sa Dole. Imbestigan daw yung mga kumpanya na nagpapatupad ng isang patakaran na pag walang bako na walang trabaho. Kahit daw na yun, ang patakara ng gobyerno eh, bawal yun. Ay eh, talaga namang yun ang patakaran. Hindi naman tayo namimilit. At hindi dapat yan maging dahilan. Kung wala kang bakuna, hindi ka na pwedeng pumasok. Una-una, yun ang mga, yung mga taong yan, for all you know, kaya lang hindi na bakunahan niya. Kasi wala, hindi pa sila na-schedule mabakunahan eh. Ang iba naman, baka namimili pa ng bangunang preference nila. Oh, hindi naman dahil talagang ayaw nila bakuna. Ang iba, takot nakikinig naman kasi sa mga chismis. Pero talaga hindi ho patakara ng pamalaan na pag wala kang bakuna, eh hindi ka na pwedeng pumasok. Merong mga, of course we can understand. Yung iba naman siguro, kaya nila ginagawa yun. Ayaw na nilang, baka nga naman may dala ka. Kung wala kang bakuna, may dala kang sakit. Mahawaan mo yung iba. Pero sa akin naman, eh kung bakunado na naman yung mga empleyado nyo, ano mga nyo? Kahit na walang bakuna yung isa, di safe pa rin yung mga empleyado. Hindi po ba? Pero ganun pa man, kung meron man uh, nagbabawal na magtrabaho, kung wala kang bakuna, Bahala dyan si Secretary Bello. Hindi pa lulusutin niyan. kasi alam ni Secretary Bello na illegal yan. Hindi po pwede. Magiging legal lang yan. No? Ito, ito ang ano dyan. Ha? The state can come in exercising police power. Kung umabot tayo sa isang kalakaran kung saan eh, talagang nanganganib <laughs> ang lahi natin na kailangan talagang magpabakuna tayong lahat. Pwedeng pumasok ang ano dyan, sinabi, hindi po pwede, kailangan magpabakuna tayong lahat. Pero sa ngayon naman, oh, eh, 70% pwede ng herd immunity. So, ibig sabihin, 30% pwedeng hindi na magpabakuna. Ang mahalaga dyan, alam mo sa akin, oh, tingin ko dyan, ang mahalaga, yung capacity ng health system natin. Okay ba? Kasi kung merong mga magkakasakit at magagamot naman natin at hindi naman mamamatay, eh okay lang. Ang problema kung yung kakayahan natin, hindi natin kayang i-absorb. Kaya nga hindi ba ang ginagawa ng gobyerno ngayon, dinadagdagan yung mga ospital, yung mga beds yung mga kasangkapan, mga equipment, yung mga oxygen. Oh. At the same time, pinalalawak nila yung mga testing centers nila, yung swab test nila, isolation, lahat yan, ginagawa ng parang.